siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Rian's Secret Files. Si Rian na hinihintay na lang, napoproseso na ang annulment ng kanyang taong mahal at yung asawa nito para magkaroon na raw sila ng happy ending. So, pakinggan na natin ang mga kabisya natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Darwin Russell. Hi Rian, hindi gaanong kadali ang proseso ng annulment. Need pa yan ng evidence na may infidelity ang boyfriend mo sa asawa niya or vice versa. Tapos mahal pa yung bayad niyan. Kaya you have to wait a very long time para ma-annul ang marriage nila ng boyfriend mo. True. Hindi po madali ang annulment dito sa Pilipinas. Maraming taon yung inaabot ng ibang annulment. At katakot-takot na pera ang kinakailangan. Pero sabi nga nila, pag ikaw meron kang kakilala, mabilis lang yan. Charot with the rod. Basta may kilala ka, may pera ka, ay napakabilis niyan. Charot with Harad. Anyway, eto naman sabi ni Jomar Palulim. Para sa akin hindi happy ending yung pagmamahalan ninyong dalawa. Dahil may asawa pa rin siya, kasal pa rin siya. Sana kung siya na talaga ang tunay na makakasama mo habang buhay, hindi na talaga siya kumontak doon sa naging asawa niya. Dahil kung kinaya niyang iwan yung asawa niya, for sure, kaya niya rin gawin sa'yo yun. Yung asawa ng boyfriend niya, meron na raw sariling pamilya. I don't know kung ano talagang dahilan kung bakit naghiwalay yung boyfriend niya at yung asawa nito. Pero basically, hindi nag-work kung ano man yung meron sila nung naging asawa nito. Anyway, ito naman sabi ni Igop Moto Vlog. Ang mapapayo ko lang sa sender, tuloy lang niya yan. Alam naman nating ma-approve din ang annulment. Kaso marami lang talagang proseso. So, tiis-tiis na lang. Shoutout po sa TNVS The Boss Grab Cars and Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter. And yes, Engine Fire Volunteer na naka-tune in sa kakalsadahan. Maraming salamat po from Igop Moto Vlog. True. Sana ma-approve na ang annulment. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Chris Mendoza. Sa letter sender, ganun talaga ang relasyon. Challenge yan para sa inyo. At lalong-lalo na, LDR kayo. Yung tipong may inihintay ka na annulment ng boyfriend mo at the same time LDR pa kayo. Wow! Grabe ang pagkapit sa relasyon. Mahal na mahal. Eto pa sabi ni Lance Nogiboy, tiyagaan lang talaga ang pag-ibig. Pag mahal mo ang isang tao, kaya mong maghintay. Makakamit mo rin yung ninanais mo. Sana ako rin kahit may anak ako, may babaeng magmamahal pa rin sa akin. From Lance Axel Nogiboy. Baka naman kasi hindi ka lumalandi. Try mo rin. Ito naman sabi ni Danilo DC. Relationships can be filled with both joyous moments and challenging times. It can be helpful to you, letter sender, if you seek inspiration and perspective from others who have experienced similar struggles. And in the end, only 3 things matter. How much you loved, how gently you lived,
and how gracefully you let go of things not meant for you. Good luck to your relationship. Thoughtful Thursday, DJ Rocky. Lots of love from Danilo DC. Ito naman sabi ni Charles Sanko. May na-misheard ako sa first adlib mo, DJ Rocky. Yung na-misheard ko, hard decisions, easy rock. As in, na-misheard ko talaga. Sabi ko, hard decisions, easy life, hindi easy rock. Sa kabila, yun nasa baba yun. Nasa ground floor sila, kami nasa second floor. Tsaka dun, nag-i-English sila ng straight, kami hindi. Bakya-bakya lang. Anyway, Seller, don't expect too much doon sa annulment ng boyfriend mo. Baka kasi may tututol naman sa inyo kasi nga naman, diba? Life is full of surprises. Magugulat ka na lang. Siya pa rin palang pinipili niya. Charot with Harot. Pinag-overthink lang kita. Pero kidding aside, well, sabi naman niya, hiwalay na sila. So, pinilit mo eh. Mahal mo eh. So sana, love wins. At ika nga ni Jessa Mondragon, trust the process kahit natutuklap na ang balat kaka-rejuve, kaya tiwala lang. Sino si Jessa Mondragon? Si ano ba to, Konyo? Yung karakter ni Konyo Bicolano. Talaga. Trust the process kahit natutuklap na ang balat kaka-rejuve, tiwala lang. Anyway, hi kay Echo Kunanan. Walang ambaging LCR scanning boys ngayon dahil kami ay mga sabaw na. Shout out na lang. Okay, shout out sa mga sabaw na mga LCR scanning voice. Hi kay Gab Villeta. Hi kay John Robert Mateo. Hi din kay Nicole Ong. Alam kong matagal maproseso yung annulment dahil ganyan din sa parents ko. Kaya magpakatatag ka. Nandiyan naman si Lord. At hindi niya ibibigay ang hindi para sa iyo. Stay strong sa inyo ni Jowa. Ang ipaglaban ng pagmamahal, ika nga kung saan ka masaya dun ka. Because love wins. Happy 11th year, baby. Pabati pala sa in-laws ko. Nakasama ko today. Hello! Hi din po kay Alan Valenzuela. Imagine yung pinakasalan at pinangakuan niya sa harap ng altar, magagawang iwan. Ikaw pa kaya? Ang mangyayari pa niyan, makakasira ka pa ng pamilya. Boom! Hi din po kay Gilbert. Shout out kay Rod Intoy Piling. Lakay, salamat. Marvin Mark Bautista says, hopefully ma-approve na kung ano man yung dapat i-approve ngayon. Finish na talaga. No assurance. Tiyagaan lang pagdating sa pag-ibig. Babati po si FPM by AMD family, especially kay Miss Yan Cachero na sponsor ng radio ngayon. Kay Ma'am Jo Esteves na baka nagtatampo pag hindi mabate. Thank you so much, guys. Sa mga silent listeners natin out there, maraming salamat din po kahit naka-headset kayo. Minsan tumatawa kayo mag-isa, lalo na pag Friday. Salamat sa pagtsatsagaan niyo po sa akin. Sa mga po pwedeng lakasan yung radyo, thank you so much. Sabihin niyo lang sa akin yung pangalan ng kumpanya niyo. Babatiin ko kayo lahat kahit matapos pa yung isang buong araw kabati ko sa inyo, gagawin ko. Charot lang, Darot. O, ganun talaga kapag na-appreciate mo, diba? Kumbaga, sa kahit anong simpleng paraan o kahit sa anong paraan, maggawa mo lang o may paramdam mo lang na na-appreciate mo. Yung mga tao na gusto mong i-appreciate, gagawin mo eh. And parang sa pag-ibig, kahit na nahihirapan ka, kahit na nasasaktan ka, kahit na ang daming sinasabi ng mga ibang tao sa paligid ninyo, kahit hindi sang-ayon yung sarili mong pamilya sa relasyon na meron ka, basta mahal mo yung tao at alam mong ilalaban mo yung tao, ilalaban at ilalaban mo. Ganun pag nagmamahal ka. Na kahit talikuran ka pa ng lahat ng mga taong nakapaligid sa'yo, basta itong taong tong minamahal mo, hindi ka talikuran, okay lang. Sapat na.
Bilib ako sa sender natin, sa tiyaga niya. Bilib ako sa pasensyang meron siya. Imagine ninyo, kukuha nga lang tayo ng lisensya, 'di ba? Parang hirap na tayong pumila ng 15 minutes. Minsan inabot ka pa na 3 oras sa pila, hindi mo na kaya. LRT nga lang eh. Siksikan, pipila ka. Parang hindi mo na kaya, pero kakayanin mo pa rin kasi kailangan. Pero ito hindi mo kailangan. Pero kinakaya mo. O baka kailangan mo. Kasi mahal mo eh. LDR, waiting for annulment. The patience, the waiting. You are enduring it all because of love. Guaranteed ba na kapag annul na sila or annulled na sila, meron na kayong happy ending or happily ever after na kayo? Hindi. Hindi guaranteed. But you have to be sure. Kung ano man ang mangyari, kargo mo sarili mo at wala kang pagsisisihan sa lahat ng mga naging desisyon mo. We can never really be sure. Kung yung taong minamahal natin, yung pinipili natin, tayo pa rin pipiliin sa susunod na taon, 10 years from now, 20 years from now, or for the rest of our lives. We are not really sure and we can never really be sure. But we just have to be sure to ourselves that whatever it is, we'll face it. And we'll not gonna regret the decisions that we'll be making. Dun ka dapat sure. Good luck, sender. It's gonna be a difficult process. Pero kung alam mong mahal ka naman, nagmamahal ka rin, tuloy-tuloy mo lang yan. Dahil napakaiksi ng buhay para hindi natin ilaban kung ano man yung gusto nating ipaglaban. Napakaiksi ng buhay para balutin tayo ng takot, mabuhay sa takot, at hindi makapili ng tama o ng palagay nating ikasasaya natin dahil sa takot. So congratulations for standing up, for believing what's best for you, for choosing what is best or what you think is best for you. Dahil hindi lahat ng tao kayang gawin yan. May iba maapektuhan ng sasabihin ng ibang tao. Iko-consider yung sinasabi ng pamilya. It's tricky. And when I say tricky, ibig sabihin, medyo alanganin and hindi talaga sigurado. Pwede kang lamado. Pwede talagang matalo. Ang mahalaga, sigurado ka na kahit anong mangyari, ikaw yan, desisyon mo yan, at hindi mo yan pagsisisihan dahil ikinasaya mo naman yan. Anyway, pabilisin mo na yung annulment. Kung meron kang mga kalahating milyon, baka kaya na yun. Baka kaya yun kahit 1 buwan lang. Kaya lang ang tanong kasi dyan, sino maglalabas ng pera? Yung boyfriend mo ba o yung asawa niya? And supposed to be, dalawa yan eh. May kilala ako, hindi na lang magpapaanal. Bakit? Kasi mahal. Jojowa na lang. Oo.
Kasi ayaw niyang gumastos dun sa annulment nila. Mas marami siyang pera kaysa dun sa naging asawa niya. So sabi niya, ano yun, sineswerte siya? Alangan naman ako lang yung magbayad tapos siya papakasasa siya dun sa annulment namin. Diba? Pero kung easy lang talaga yung pera sa inyo, then why not? Kaya nga sa mga kabisyo natin out there, bago kayo magpakasal ha, pag-isipan nyo munang maigi. Yung iba gumagastos pa ng milyon-milyon sa kasal, tapos ang ending, wala pa 3 buwan, biglang boom, hiwalay. Hindi sana, dinonate nyo na lang kay Raketera yung pera na yun. Hindi napaligayan nyo pa ako. Hindi pa kayo gumastos ng ganong kalaki. Kahit sa akin, 100,000, okay na lang. Charot lang with that. Anyway, if you want to share secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRBS and Bathroom Breaker, still with me, DJ Raki, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rian's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!